Yan, pero ano nang nangyari sa ulo? Diyan nag-umpisa eh. Hindi naman din sa katawan. Ang akin lang, ang gusto ko matulungan din naman yung asawa ko. Medyo tumagal pa ng konti para makita niya naman na makatapos pa yung bunso ko. Ika-3 ng Pebrero nang humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico, ang anak ni Tatay Salvador Credo na si Emmy na mula pa sa Tiwi Albay. Kasama natin sa ating studio si Emmy Credo, ang anak ni Tatay Salvador Credo Jr. na dumadanas ng sakit na psoriasis o sakit sa balat simula taong 2016. Magandang hapon sa iyo, Emmy. Magandang hapon din po. O, kumusta ngayon ang kalagayan ng tatay mo? Nagsimula lang po, sir, nung nasa Manila po kasi siya noon nagtatrabaho. Tapos sabi niya, kinagat lang daw ng lamok doon. And then kinaumagahan, namaga na yung mula po paa niya hanggang sa patas na po, hanggang buong katawan na po. Tsaka ayun na po, nagsimula na din na Ayan, partner, si parang dandruff. tatay. Ayan ang psoriasis talaga. So, nakapagpa-check up na ba siya sa doktor? Opo, nung mga nakaraang taon pa po. Anong sabi ng doktor? Ano daw magandang gawin dyan sa kalagayan o sitwasyon ng tatay mo? Actually po, kailangan po siyang laboratory po. Yung pang kailangan niya. Tsaka yung continuous medication bakit niya hindi po. na ipalaboratory? Hindi kulang pa rin po kasi yung sa budget po. Kulang sa budget. Kasi marami rin po. Pero kami anong mga sabi ng kapatid. doktor? May pag-asa pa bang magamot yung ganyang sitwasyon? Natatanggal po yung mga balat po na natatanggal po siya. Kaya lang pabalik-balik lang po kasi nagda-dry po. Once na Ayun. nag-dry, tanggal na Tanggal naman na po ang naman. balat. Nandun ba yung nahihiya siya dahil doon sa Nung mga... una po, ma'am, nung simula pa lang po ng yung psoriasis, parang yung mga kaibigan niya ayaw kasi hindi naman po sila aware sa sakit po na gano'n. So ngayon, naandito ka, ano yung pangangailangan, ano yung kahilingan mo para sa inyong tatay? Hingi lang po sana ako ng tulong pang medical po para po makapagpa-check up po siya ulit. At para na rin po madagdagan yung sa gamot niya po. Miss Jody, ano po ang maaari nating maibigay na tulong para kay Tatay Ruben? Opo, magandang hapon po, Sir Josh, Ma'am Remy, and Ma'am. Bukas po yung Ako Bicol, Ma'am, para tulungan kayo. Narinig ko po yung sinabi nyo kanina tungkol sa case ng tatay nyo. Sasamahan po namin kayo, Ma'am, mag-process ng lahat po ng kailangan para po matugunan yung pangailangan ng medical ng tatay nyo. And ang Tabang Ora mismo po ni Congressman Saldico, may fund po tayo sa DSWD. And pwede din po namin sila, Sir Josh, mailapit sa MAIP. Yes po. So, yung mga laboratory test, yung check-up, ay matutulungan natin Yes siya. po. As long as available naman po siya sa kahit po private hospital. Masaya po kasi ngayon at least na mababawasan po yung problema lalo na si mama wala po siyang trabaho po. Kaya salamat po sa AKB po. Ma'am Judy, maraming salamat ha. Thank you po, Sir Josh. Oo, sa pagtulong lagi ng Ako Bicol Party List. Ayan. Katulong na! Kakampi pa. So, ayan, makakatanggap ka rin ng tulong mula sa aming program. At syempre, aside sa grocery packs, Alisto ka eto, talaga. cash assistance, tanggapin mo mula sa ating programa. Ano ngayon ang masasabi mo sa Ako Bicol at kay Congressman Saldico? Maraming salamat po ma'am sa AKB at kay Congressman po. Salamat po sa tulong. Malaking tulong na po ito sa amin po. Bago isagawa ang pangakong pagpapagamot kay Tatay Salvador, ay minabuti rin ng Tabang Ora mismo team na mabisita siya ng personal upang mas malaman ang kanyang sitwasyon sa kanilang lugar. Nang marating namin ang kanilang bahay, dito na namin nakita si Tatay Salvador na ang kanyang buong katawan ay nagbabalat na animoy isang ahas. Simula na nagpasok ko sa may BCC Construction, Vital Tech, nung umuwi ako, nangangalas na yung balat. Yan, pero ano nang nangyari sa ulo? Diyan nag-umpisa eh. Hindi naman din sa katawan. Tapos kung natutulog ako, ginawa ko yung
katawan ko talaga giniginaw na eh. Kahit na mainit, kahit na nga giniginaw ako. Sa kabila ng suliraning pinagdaraanan ni Salvador, naririyan ang kanyang maalagang may bahay upang maging lakas niya sa kanyang kondisyon. So kumbaga yung isa kong pakpak, bumigay na. Ang akin lang, ang gusto ko matulungan din naman yung asawa ko. Medyo tumagal pa ng konti para makita niya naman na makatapos pa yung bunso ko. Hindi ko na po naririnig yung mga pinagsasabi ng iba. So, kami-kami na lang. Sinusuporta na lang namin yung asawa ko. Kasi syempre po, ganyan na po siya talaga. So, kahit po masakit sa aming damdamin, so syempre po, okay lang sa akin. Kasi syempre, pinagdarasal ko na lang na maging okay pa. So, medyo humaba pa yung buhay niya. Kasi syempre, so madami po kaming mga anak. Nanay Magdalena, ito po, may grocery packs. Bigay po si Congressman Saldi ko. Salamat po marami. Sinundo ng Tabang Ora mismo team sina Emmy at Tatay Salvador sa kanilang bahay papuntang ospital. Ma'am, naka-ready na po yung requirements po, yung mga older requirements, sir. Tapos, para po mapa-check upan. Sige po. Namamalat lalo, sir. Ano, kitang-kita ulit. Sige po. Tara po. Kita sa mag-ama ang kaba at halong kasiyahan dahil sa wakas ay mapapatingnan na sa doktor si Tatay Salvador. Sige, sir. Pasok na po. Sir, sa tonsuling, sir, ha? Tatay, kailan po nag-start yun ng mga lumalabas po sa balat niyo? Matagal na siguro mag-edit pa lang ako ng 50 nyo. Pero may asawa na ako dyan. 50. So, 59 ka na ngayon. So, mga 9 years na po. Oh, panay years na ngayon. Pa 9 years na. Linis ko siya kasi mali walang payaba. Okay. Sige po. Ayon sa pagsusuri ni Doktora Orlina Buela, Sa kanya po, as previously diagnosed naman po, is psoriasis. Mukha naman po talaga. Ito po kasing itsura ng mga rashes niya ngayon, masyado na pong madami. May mga iba-ibang klase rin po kasi yung psoriasis. Ang problema po kasi sa psoriasis is, yun nga, immune-mediated siya or isang uri din ng autoimmune na sakit. So, yung mabilis yung pag-turnover or yung pagpapalit ng balat natin. Kasi naturally, nagbabalat tayo. Kaya lang, hindi siya sobrang mabilis, hindi natin napapansin. Pero sa psoriasis kasi, masyado siyang mabilis kaya sobrang kumakapal po yung balat. Okay? So, yun po yung kailangan masuppress ng mga gamot. So, ang gamutan ng psoriasis, hindi lang po talaga topic. Siyempre, kailangan yung source or yung nagkukos ng sakit yung ita-target mo para hindi po siya magpabalik-balik. Ito po ay prednisone, steroid po ito, ha? Iinom po siya, isang tableta sa umaga, isang tableta sa gabi for 5 days after kumain. So, pwede na siyang mag-start ngayong tanghali. As much as possible, iwasan po na masyadong makamot, tatay, ha? Kasi masusugat. may mga nangilan-ngilan ding kapitbahay sa barangay ni Tatay Salvador na nagpatunay na hindi naman sila nandidiri
sa kondisyon ni Tatay Salvador. Na ano talaga kami kasi kaipuhan talagang tabangan. Kasi bako man talaga siya totally ang trabaho niya stable. Minsan lang may trabaho, minsan wala. Bihira siya magpagkaibigan sa mga taga rito. Ano lang siya, trabaho tsaka bahay lang. Nakakaawa naman tingnan. Tsaka kailangan talagang tulungan. Nakatitiyak ngayon ang pamilya Credo na panatag na ang kanilang kalooban dahil nalaman na nila ang kondisyon ng kanilang padre di pamilya. Ama, kahit kailan, kahit nung wala ka pang ganyan, okay lang, pinagtsatsagaan talaga kita kasi wala talagang magtsatsaga sa'yo. Ako lang talaga. As in, ako lang. Wala nang iba. Ako, yes, mas masaya pa ako dahil lang buhay pa at saka nakikita ko pa sila lahat. Yan lang. Aika Ferry, Ako Bicol, Tabang, Ora mismo.